May buntag mga ka-newsbreaker, ni ati kita karon ay mutang sa bukirang bahin sa Valencia, Negros Oriental, then atong gisuroy ang namantog nga the forest camp. Atong suroyon kung unsay niya dinhi sa forest camp nga gidugok man ni sa daghang mga turista, daghang mga local tourist. Okay, niya na ta sa compound sa forest camp. Okay. So Monday maron, so di kay daghan ang tao diri, pero ni ay mga bisita. Hi sir, good morning. Good morning, how are you? Fine, I'm from Cebu. Cebu? Yeah, I'm here just to look the forest camp. That's beautiful here. You'll like From it. where are you, sir? New Mexico. Oh, New Mexico. Welcome to Negros Oriental. Thank you very much. I am a biker. I had my bike there. I got mine right there. Oh, we will exchange our motorbike and your bike. Yeah. Are you okay? Oh, yeah, very good. You try to visit Cebu, sir. Thank you. Nice meeting you, man. Okay. Have fun. Yeah. Thank you. Okay. So that's it. I met US National from New Mexico. Okay mga ka-newsbreaker, niya kita karon sa ilang reception area. Then atong pangutanan unsay Ania sud sa forest camp. Ma'am, good morning ma'am. Ka sa DYL Newsbreaker ta ma'am. You are ma'am? Ma'am, ganang first pila entrance sa inyong forest camp? Entrance fee, sir, is 180 for the adult, 150 for the child, 8 years old and below. Okay, unsa may mga benefits makuha namo sa anang 180 sa sulod? We have restaurant inside. Okay. We also have horseback riding. Okay. Farm tour. Okay. And fishing. Fishing. We How about also have massage. how about your rooms, ma'am? We have family cottage. Okay. Double cottage, good for 2. Dorm cottage, minimum of 4. Okay. And a hammock cottage. Okay, so mga ka-newsbreaker, nindot gyud diri sa forest camp kay naatanan. Pwede mo mga out of town room. So atong suroyon good ang the innermost of this forest camp. Okay, so manilang coffee shop diri. Coffee shop. I think doon na sa slide zip line. Okay. Doon na okay, so buhi gyud ang kinayahan diri na pita kay niya ginikilid sa bukid. Okay, niya ta sa loyong bahin din atong nakita nga sila ra din naghimo sa ilang pan. Kung doon ay mo order og pan, so kini old stock ako na conventional gini paglutog pan, no? Kahoy ginamit pugon. Okay, so unsay nga sa inyong pan, ma'am? Cinnamon, sir. Cinnamon, nagluto sa cinnamon. Sir, pandesal with malunggay. Pandesal with malunggay, parisan og brewed coffee, perting lamiya gyud. Okay, so pagyuta diri. Mo ni ilang wall climbing, kutong mahilig og kat kini ari mo diri. Okay, so nindot gyud diri doon na sila natural swimming pool, flowing ang water. Wa ni siya gamit yung chlorine. Okay mga ka-newsbreaker, doon na sila gikatag nga mga lamisa good for 4. For weekdays, free ang paggamit. Pero og Saturday and Sundays, doon ay bayad. Pila bayad ay? Okay, 100 per table. Kari diring dako nga table? May renta na, sir. So pila may renta na? Okay, so kining 1.5 ang rental sini. Okay, doon ay room sa taas day. Doon ay additional kung mo gamit sa room sa taas. Okay, so okay. See, nindot yung gayo. Okay. Kili din siya sa sapa. Okay, mana sa sapa. Pagkanindot sa tubig. So niya na ta sa ibabang bahin, so mani ang hilagway.
diring dapita. Okay. So mga payag, doon ang mga rooms sa ibabaw. Okay. Pwede sa gani siguro diri mag seminars o training. Kaya daghan man mga kanto sa ibabaw. Okay, so mo tapunta sa pikas nga bahin. So doon ay hanging bridge. Hanging bridge, adi man mo hanging, steady bridge. Okay. Oh. Okay, ato ko agi dito niya gawas kana siya. Okay, mulabang na sa pikas nga bahin, agi ka punta sa ilang hanging bridge. Oh, mara na hanging bridge nga di mo hanging. Oh, steady bridge. Mas na ano kadili kayo mahadlok ang mga hadlukan. Okay. Oh, muhang day. Oh, nilihok. Okay. Hanging bridge gud ay. Nasa line zip line pero mabo lang. Okay. Entertainment lang. Just for the sake of enjoyment. Okay, so nindot ang ilang mga natural swimming pool, flowing ang water. So no chemicals gibutang. Okay. Money ilang wishing well. I wish you were